guys, di ako karon nila mama. Luoy to si Jazz dara isa. Nangaon di mi. Sinang pa. Mga unta guys. Naku sa duyanan ma. Magmukbang tang duha. Trabaho yung daghan mo sa Diyos na ko nga magmukbang na ko sa akong vlog. Hindi ko. Tambok na ko daan niya, magmukbang pa dyan ko. Mark, ano mukha ko gawa. Nada si Mark. Nawa ka sa mama. At sa pagpapatuloy mo ng mga pangarap mo, ito ginagawa mo, lalo karapatan talaga ito nakakapagpalakas ng loob ito ng at mas gugusin mo hindi makakagad at pagpapatuloy ka na mas mahaba para mas lalo. Ayan tayo guys. Congratulations for you today. Congratulations! And we hope tuloy-tuloy ang Thank you so much. Pero ito, nagaling ako sa'yo. Dami na natay doon nga bahay sa inahan ba kay natay kadaganan o busraon ta ha? Ha? They don't call me Ballywan for nothing. Among loto mga kababis kay mais. Lahat po magkaon magusara ba? Isa ba? Ginagawa. Mula-mula na pinili ko magkakala sa likitan. Ano magkakala? Ay, nagkaon naman yung mga. Magkaon na si papa. Magkaon na. Kaya mabusog dito ko lain. Nganak yun naman no, basta madagko ng mga anak ba? Ha? Masasabi ko lang, you need to Mabilaan ka sa mga anak. syempre parang ang taas ng energy. And this is cheating nga, so kailangan lang talaga may levels din. Katulad ng sinabi ko din sa hapon. Ano yan, trono? For all you did a good job. Ayan tayo guys. Basig matinga mo ba nga nung naana siya permintin dahil mao na yung trono. Dapat kasi alam mo kung kailan Hindi na pwede pulihan. at kung kailan ilalagay. Hindi lang dito, no? Pag magmukbang, ganit ko sa hang vlog ma. Anak na siguro kung mamatay ma. Siyempre, dapat start strong. Sa simula na nagpudar, hindi ko dapat pinugulas. Tambok naman kudaan. Dapat start ka ng malakas kaagad. Talaga. Start strong. Tapos gugulatin mo siya, bigla kang lalagpit mo din. Ganun pala yung secret. Kasi iba, matulas lang, swabe lang. Tapos saka nila, Nada. Ang tuwa kay ginamos. Wala magkakita. Di binis na niya. Ngayon ta. Mate. Mamate. Kaon sila. Puti ko or kuhan. Ma. Kaon ta mga kagay. Kagahi. Ako kami na. Kani wala. Mga ka-good vibes ako ka. Kaon tayo. Mga ka-good vibes. Kana ma. Papawa sa mga panuhot. Soy ah. Ito.
Di ba? Pagkakita din. Hmm? Hindi na ito. Nag-uor siya, di ba? Babakulot niya. Wala katunga sa bukto, no? The anak and the mama. Mao ni mga kabarbs ang rason nga nganong mag-vlog ko. Kaya aron matabangan ako di sila. Akong ginikanan. Tabag duot, ga. Ayaw nga naman. Kung mo mabukto naman lang ma. Buktam. Ngaw. Nagua. Da. Daghan pa sumutad sa nga magmukbang ko. Di na naman siya ko magmukbang. Ha! Talo sa tatalo nga. Anong ganahan mo kaon ng... Ang guys, oh. Nilit ko. Hey, po. Luy ah. Hmm? Nagluto ko ganina guys, upuan. Kasido. Gusto sildo ma. Wala. Naman na uso sa Manila. Tinangkong. Latte. Mangani po sa latte ito ma. Paano nila? Dili pinirito nila. Saman. Ah. Nagkusido ba tawag sila ha? Nalong kusido may tawag sila ha? Ano na lang ko? Kanang kuan. Kanang pa-asilon ba? Kanang sito. Ah, mura dool nga sa sinigang nga na. Sa sinigang style. Ako mo sabaw niya dito. Ano pa ako? Ah. Eh? Ang sa naman orasa mga ang mama wapay panood to. Yan pa. Huwag ko mengon nga mga unta ma. Ano pa sa mukhaon? Basig matinga mo nga wa di ang mga anak ko sa mua. Kasombana. Aldo, kaon ka do. Ano yan? Kita inday. Ngayon ta kaapuhan. Ate bilis. Yes, yung magsisimula ka ng malakas at hindi ka rin babagal yung dalawa ng dalawa. Like facial expression. Maganda mga facial expression. Putda na. Ako wala ba? Sa uy. Ang gamo na. Tawag dito. Pero Mama mahurot ka. nga ba? Mga na dogang, taghuro, tagtiwas. Nawala ko niya. Kaming gahi ako ah. Bukuan na. Hindi ka kanong kamay na magkakasanaan. Sa sumasalang sa mga piyesta. Sa may grupo ka. Meron ba? May grupo. Ano lang? May grupo. Boy group. Pati ka na boy group. Boy group. Mga ulo pala. Kasi pala nyo, magpapakakabi na ba't nakagi ka ng boy group? Ako hindi siya po. Taga hindi ma. Hindi marga ma. Hi, Karya! Karya, mga unta! Giging! Kain tayo. Sa mga bars pa, sa clubs. Kasi may mga dancer sa mga clubs. Do, kain ka do! Dancer sa mga... Okay, yung lunch dancer. Pag hapon ako may kumakain. Next dancer. Magkano kita niyo?
Depende ko lang po kasi 1,500. 2,000. Pero ilang hours yun? Wala mo. Bago minyo, kapapay, nagagabi. Kamu naman duha. Sa likod siya. Sisi lang ko. Ano pa? Hubog, tog. Kalau sa mo grasahag anak di ay pila na mo katuig kastal. 40. Matigoy na sa ate ma. Okay. Binis pila na dunia. Di pala galata. Di ko kahit tambok mo sa puti ko tayo. Sa bandang dito, kaya na nakod ka pa. 31. No. 90 ga 2032. Alam mo na ang kung saan kalagkitan. Yung lagkit ng Tapos na pag minyo siya dinakan ma. pero hindi mo lang nakita kung saan ka nag-start strong ka ba or 32, nag-finish strong ka ba. 35 na siya doon. Ako siguro ako, Ah, 35 Ako man, kalanta na pagutang ko. siguro sa dulo, mas lakas ang hindi ko naman nabas yung power. Kasi sakto lang 35 ba tamo ah? 9 oh yun lang naman. Pero 82, overall, 87. Ano tayo? Hmm? iti-pacing mo doon kung saan ka maglalagkit. Sinasabi ko ate kanina. Bye! Bye ma. Bye-bye. Mga ganit mo sa pito. Bye mga anak ba. Ito, kahit gano'n, may pakunpit.